So as scheduled po, our next topic is the integrated pest management against mango seed fly. So sino dito mahilig sa mangga? Ay, wala mahilig sa mangga. <laughs> But I think uh this is uh, an interesting topic kasi Central Luzon is also known for producing mango, 'di ba? So allow me to introduce our next speaker so our research speaker is a graduate of bachelor of science in agricultural education and master of development management major in public management in pangasinan state university currently he is designated as the focal person for mango r&d and one of the members of the technical working group for r&d on crops He is also the regional IPM coordinator and now serves as the Center Chief of Pangasinan Research and Experiment Center holding the position of Senior Science Research Specialist in the Department of Agriculture Regional Field Office in Ilocos Region. Let us all welcome Mr. Aris V. Magat. Okay, mabuhay. Pagandang araw. Oh, medyo busy tayo sa pag-accomplish ng attendance and evaluation form. Ano. So before we start, kasi medyo ano tayo, it's 2.30. Uh, can we have an, a little energizer? Usong-uso yung ating TikTok ngayon. Ano? <laughs> Hello, madlang people, mabuhay. No. So, a little lang. Ha? Hello, madlang people, mabuhay. Bawal, matulog. <laughs> Bawal, matulog. Okay. Tayo po tayong lahat. Ayan na uh, yung gusto mag-TikTok. <laughs> oh, inat-inat ng konte. Okay. Ready na? Okay. Five, six, seven, eight. Hello, madlang people, mabuhay. Bawal matulog. Bawal matulog. Ulit. <laughs> Hello, madlang people. Ready, go. Hello, madlang people, mabuhay. Bawal matulog. Bawal matulog. Mm, sige, sit down na po. <laughs> bawal po, matulog sa, sa sa time na po ito. Uh Oo. -oh. Uh before we uh, before I start, so uh, gusto ko lang i-acknowledge yung ating pong mga kasamahan from the Research Division of the DARF once, preheaded of course, our res, uh, research division chief, uh, Dr. Gilbert Rabara and company. And of course, our former uh, RTD for Research and Regulations, Dr. Jovi Datuin. Oh, special si ma'am sa akin kasi nung inumpisahan itong project na to, uh, it was her nung uh, division chief namin sa research division and yung ating OIC RTD for Research and Regulations nung umpisan itong project na to. So for today's video, <laughs> I will be presenting to you or sharing it with you yung umpong result ng ating research na kinandak, of course funded by The DA BAR palakpakan po natin ang DA BAR. Mapapandemya yan tuloy ang laban parang walang pandemya. <laughs> so across the region tayo po ay umikot at i-implement itong project natin. And again, naging successful nat tayo sa dulo. So this time, it is my honor to share it with you yung ating pong experiences at mga strategies na ginawa natin patungkol sa pag-manage po ng ating sisid fly. Okay. Oh, nawalan na ako ng audience. Hello, madlang people. <laughs> Merong, may klase. Okay. At, but anyway, uh, hello din po sa ating mga nasa vir virtual world, yung ating pong nasa Facebook live audience. So, uh, ito po ay experience po namin sa Region 1. At uh, kung may mga makita po kayong pwedeng uh, i-implement din o i-apply doon sa inyong manggahan, lalo na sa ating mga mango growers, ito po ay para po sa inyo. Okay, may nakikita po kayong naka-flash sa ating screen? Okay, ito po ay tatlong pictures ng mangga. Kung pagpipiliin po kayo, ano po ang mas preferred po ninyo? Is it A, B, or C? Sinong sin nagsasabing B, A, taas ang kamay? Tingnan ninyo mabuti yung kanyang appearance. Parang hindi ito yung edited version natin, ma'am. <laughs> Oh, saglit lang ha. Kasi sa kanina meron akong ano eh binago ng bahagya dito sa ating presentation. Sino pong nagmamangga? Taas ang kamay. O yung parents ay nagmamangga? Wala. Kumakain ng mangga. Ayan. Mas maraming consumer sa ating mangga, no? Oo. Pero uh, naiintindihan ba natin o alam ba natin ang pinagdadaanan bago ninyo manasap yung tamis ng golden na mangga natin? Isa ito sa pinakamasarap na mangga sa buong mundo. Di ba? O, dapat ipagmalaki natin yon. O, na-experience ko kumain ng mangga sa ibang country pero hindi ganun kasarap or matamis siya pero yung fibrous ang mas marami. Yung iba, may amoy. Gusto nyo ba ng may amoy? Melon amoy? Ayaw natin ng may amoy, no? So yung mangga natin, uh, yung amoy niya, hindi naman foul uh, sa ating uh, ilong, no? Masarap ang kanyang amoy, matamis. Okay. Tama na siya. Tama ito. Okay. Yung A, B, or C? Nasaan ang B and C? <laughs> oh, yan. Cash your votes. <laughs> okay. Sinong nagsasabing gusto ng A? Wala. B? O, oh, meron din. C? Mas marami sa C. Okay. What if... Kung yung dalawang klase ng mangga na B and C ay sabihin ko sa inyo, ay hindi ito inisprehan ng chemical pesticides. Maniniwala po ba kayo? oh, hindi. <laughs> okay. Siyempre, natural na naman ang tugon. Pero gusto kong i-share sa inyo yung journey namin na kung bakit kami nagkaroon ng mangga na hindi naman kami nag-spray ng chemical pesticides. At pwedeng uh, alternatibong pamamaraan para ito ay gamitin ng ating mga magmamangga, lalo na yung mga takot sa kumain ng may chemical content. No? Ayaw, gusto, ayaw manason. Okay. So yung una, may damage po iyan ng tinatawag nating kurikong. Tama, tumpak po. Okay, next slide. Akin pong ibabahagi sa inyo yung tinatawag naming integrated pest management on the management of seed fly or against mango seed fly in Ilocos region. So ito po ay ano, a result po ng aming study na kinadak for two years funded by DABAR. Yung ating pong PTD research on the management of mango seed fly in Ilocos region. Of course, funded by DABAR and implemented by the DARF1 together with LGUs. Next slide. Let, ah uh, let me give you a little ano, situationer on our mango sa Ilocos region. So yung pong ating mangga, it is known actually as the world ano, uh, sweetest mango in the world. No? According to the Guinness Book of World Record. Tayo po ang nagmamayari noon. At sa region 1, kami po I think isa or number 1 doon sa nagproproduce ng mangga dito sa ating A uh, region uh, sa ating country no uh, region 1 contributes around 20 25% doon sa total volume of production natin sa buong Pilipinas yan ay merong 596,000 plus metric tons okay kung makikita po ninyo medyo malabo po doon ano pwede ba akong gumamit ng kodigo dito sa akin po eh. kailangan ko rin kasing mag hindi ko gustong aminin pero kailangan na talaga. Tinatanggay. Sino yung mga tumatanggi sa mga edad nila na ano? Ah, hindi na tayo bumabata. Okay. Yung pong ating uh, yield per hectare ng ating mangga noong 2014, ito po ay merong 14 or 13 metric tons per hectare. Yung ating pong yield. And then so, sa sumunod na mga taon, ito ay bumaba. Kung makikita nyo, yan nasa 10 point something na lang yan. Hanggang umabot ito ng 7 metric tons per hectare. At umakyat ng bahagya a little, 8 metric tons per hectare ang yield. So ano kayang naging nahilan? Yung mga nangyari, no? So pag tinanong mo yung mango growers natin, ang laging tugon, ang laging salarin, ito pong ating mango seed fly. Sa panahong yan, ito po yung sumira ng ating mango, mango industry. At hanggang ngayon, ito pa rin naman ay isa sa mga factors kung bakit mababa pa rin yung ating yield sa ating mangga. So, inisip namin, kasi ang dami pong nag-chemical eh. So, what if hanap tayo ng ibang pamamaraan kung saan pwede naman siyang i-manage, hindi ko sinabing i-control, i-manage natin siya nang sa gayon, meron pa rin maaani po yung ating mga magmamangga. At ito po ay yung ating paggamit ng mga uh, organic-based pesticides, specifically yung ating mga bio biological na pamamaraan. Next slide. Okay. Konting ano lang sa ating mango seed, -seed flail, lalo na sa ating mga estudyante na kasama. Ito po ay Proconterinia frugivora gagni. Ito po ay isang invasive, invasive pest. Uh, ng ating Philippine Carabao mango. At ito, kapag umatake siya, makikita mo parang description nila inora nora eh. So may pangingitim ng balat na dot, dot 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 dot. Oh. Yan. Kapag oy, lumingon sa lumingon sa katabi, <laughs> may dot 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 pa nakikita. <laughs> Pareho ba? <laughs> ah, malayo yung kanyang ano, hawig na seed fly. ah, nga natin na seed fly ka. <laughs> okay. Uh, ito yung outer skin na ano, uh, pangingitim ng ating uh, bunga ng mangga Next slide. Okay. Doon sa aming kinandak na study, yung occurrence ng mango seed fly, ito yung pinaka-damaging uh, na, ano no, yung kanyang larval uh, stage. Na-observe namin, pagdating ng phenological stage niya ng 44 to 60 days after flower induction, ito po yung season na malag, uh, marami yung na-damage talaga. Sa panahong medyo mahalumigmig o malamig yung temperatura from December to February. Lalo na kapag ito ay uh, umulan, kasi yung experience namin, three days after ng ulan, tsaka meron biglang umatake, tak, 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 tak ganyan. So marami. At ito ay sa panahong malamig. Umabot ng 19 degrees centigrade 19 degrees centigrade yung kanyang temperatura so siguro naging favorable sa kanila yung climatic condition nung panahon na yon okay tahimik <laughs> hello madam people <laughs> okay next slide okay so gusto ko lang ipakita sa inyo na ah uh, ito po ay parang survey ng ating mga kasamahan from the RFO1 sa RCPC nung nagkandak sila ng study on the development of management strategies against acid fly. Meron silang survey sa mga farmers at ito yung lumabas na information. Halos lahat ng mga growers talaga ay panay chemical treatment ang kanilang ginagawa. no 2018, lima jaan na kanilang ginamit ay halos paulit-ulit na ginagamit doon sa kanilang pagmamangga. At ang very common dyan, kita nyo yung cartap, hydrochloride, carbaryl, pymetrazine, buprofacin, and cypermetrin. So, cypermetrin ang laging nakikitaan na ginagamit. So, nagkakaroon ng pest uh, resurgence, no? Dahil sa hindi naman na consider yung uh, mode of action noong, Chemicals. Di ba base doon sa uh, pag-aaral nila Dr. Uh, Celia Medina, yung integre, uh, insecticide resistance management ay kailangan i-consider yung IRM na concept. So, eto naman yung nakuha nila noon sa ating mga farmers. Okay. At dahil dyan, so, nag-ano tayo? We go beyond or we go against doon sa paggamit ng chemical pesticides kasi eh, halos hindi rin naman makapag-ani ng marami. Kapag hindi mo na-treat yung seed fly or na-manage, uh, sabi ni ano ni Abustan, uh, hanggang 70 to 100 percent yung pwedeng masira na bunga ng ating mangga. Okay, so tignan natin kung IPM ang gagamitin natin. Ano-ano kaya yung mga pamamaraan na pwede nating gamitin? mula doon sa uh, maikondisyon natin yung ating mangga. Next slide. Ito po yung mga cultural management practices na gusto kong ibahagi po sa inyo. Lapa. Okay. Unang-una, of course, yung pong pagbabawas ng sanga. Yung pong pruning na tinatawag. So merong iba't ibang klaseng pamaraan ng pruning Uh, ito ay kuminsan yung pagtanggal lang ng konting sanga na nag-overlapping o okay, ito ay may mga uh, infected na mga sanga. Pwede din po yung open canopy na tinatawag, yung mismong sa sentro ay tanggalan siya ng sanga upang sa ganon yung airflow at yung sunlight ay mag-penetrate doon sa loob ng ating uh, mangga. So yung mga unproductive, wala namang say-say Tanggalin na rin lang kasi ito naman ay parang kumukuha pa ng nutrients na dapat ay mapunta doon sa pagpapabunga. Ito naman ay ginagawa uh, after the harvest para hindi naman gaano uh, detrimental doon sa ating uh, halaman. No, Nung nag-start kami sa Malasiki, yung kooperator namin na isa sa pangalawang pagkakataon na mag-implement, Retired teacher, ayaw na ayaw niya ng ano, pabawasan ng sanga. Magagalit. Pero sinalins namin na what if pumayag kayo at maipakita namin sa inyo na yan ay kaya niyang uh, mamunga ng ganito higit pa doon sa dati ninyong inaani. At yung reduction noong, noong mga invested na mga bunga ay mas mapababa natin. Kasi base doon sa kwento ni uh, Dr. Simon sa akin noon, kasi he was once of my professor in PSU, kapag hindi ka nag-prune, yung 30% no, na, na sana ay makuha mo added doon sa magandang ibubunga niya, ay mawawala. So may loss na doon. So ginawa namin at pumayag naman. Natuloy yung aming ano, study doon. Now, for sanitation, ito halos uh, bato-bato uh, lang sa ating mga uh, ibang mango growers no na na hindi sumusunod dito sa sanitation. Marami yung nag, nag uh, mamangga na yung damo halos hinahayaan lang diyan. Mga ilang area yung mga napuntahan ko, talagang uh, yung kanilang area ay hindi nalilinisan. So kailangan mas maganda, mas malinis para yung mga ano uh, pamumugaran ng mga insekto na ating mga kalaban diyan ay mawala sa ating paligid. Importante din na yung ating lupa ay ma-analyze natin. Maraming farmers na ano eh na hindi na nagpapakuha ng kanilang soil samples. Mahalagang bagay ito kasi uh, nandiyan naman yung ating regional laboratories. Uh, i-submit natin yung soil samples natin para malaman kung ano ba talaga ang kakulangan doon sa nutrients present doon sa ating uh, lupa. Pero meron din namang uh, nasulat si Dr. Goles na ito yung age ng tree, may corresponding na ilan yung ilalagay na abono kung hindi kapag nakapagpa-soil analysis. Pero dito sa amin, uh, ito yung rate na nilagay namin. 10 kilograms ng organic uh, fertilizer and then merong 4 kilograms na complete fertilizer and then yung 1 kilogram na urea. Base po 'yan doon sa uh, soil analysis na kinandak namin at tugma naman doon sa mga trees na nakuha na namin o pinagkandakan namin ng aming study. So kailangan mo lang i-apply yon doon sa palibot niya. Hindi na uso yung ano no, yung canopy niya kung saan yung end, tapos doon mo dapat ibaon yung abono. Eh paano kung yan ay nakahiga at nandun yung kanyang ugat? Hmm. Saan tatapat yung kanyang canopy? Di ba? So kailangan merong kang 2 to 3 meters away from the base. So ginawa namin para mas ah, hindi pa ulit-ulit na ikaw ay maguhukay, gawa na lang ng simple ano, feeding tube gamit yung empty bottles ng mineral water na mga 4 to 6 liters and then ikat mo lang yung base niya, yun na yung ibabaon mo. Para nang sa para kalang lang nagtatakal ng abono na ilalagay mo doon. Lalo na kung ito ay yung mga granules. Mas madali, pati mas paglagay ng tubig para mas ito ay mabilis na ma-absorb ng ating halaman. Sa flower induction naman, lahat na halos ngayon eh calcium nitrate ang ginagamit no Kasi yung potassium nitrate may konting ano yan sa parang humihingi ng clearance sa ating PNP. So kailangan lang natin ma-check ng mabuti yung readiness ng halaman. So may mga signs na kailangan mong uh, uh, i-check tuon sa leaves niya kung ito ba ay uh, dark green, yung brittle and coppery. Kapag hinawakan mo siya, parang may tunog ng kash. You know? Parang uh, kumakain ka ng chicharon. O, oh, brittle siya. At then, tingnan mo yung ano, yung uh, may parang nakaprotro doon sa kanyang uh, uh, lalabasan ng panikel doon sa dulo. Nakunting sundot mo na lang, lalabas na yung kanyang bulaklak. And most importantly, alam mo dapat kung kailan siya nagluglog or nagflash, nagpalit ng dahon na bago. At least 6 to 7 months po iyon para po masabi mong ito ay uh, ready na. Yung iba, gumagamit ng uh, yung paklo pampabilis nung pag uh, mature nung leaves niya 3 to 4, ayan, pwede na nilang uh, isprihan ng pampabulaklak. No? And then, pag gumamit ka ng calcium nitrate, ang ginamit pala namin, ito yung rate Uh, depende yan no doon sa doon sa inyong gawain. Ah uh, gumamit lang kami ng 3%. So 6 kilograms po na calcium nitrate sa 200 liters na water. At kapag ikaw ay umulit, uh, kung uh, kung baga nakita mo na hindi gaano nag-respond, pwede din naman. Hasta noon doon sa uh, maximum of 5 uh, days, 3 to 5 days na yan ay ma-follow up mo siya. Pero 1.5% na lang ang ibibigay mo sa kanya. Hindi na ganoon sa dati, you no? Know? Kinakarami. Pagdating naman sa insect pest and disease management. Etong hanging of uh, decomposing matter as an attractant sa ating mga pollinators. Ginawa namin po ito kasi Uh, may mga pagkakataon talaga na mahirap kang magpa maraming bulaklak pero hindi siya tumutuloy no mas maraming na-abort tuon sa halaman yung ating inflorescence ng mangga uh, kung hindi ako nagkakamali mga 10% na lang yung ano dyan eh yung uh, at least 10% yung may presence ng male and female sa isang bulaklak So, kailangan mo talagang i-augment o magkaroon ng supplementation. At ang isang pamaraan dyan, ay e, ma-attract mo yung mga pollinators. At good enough sa amin, dami kaming nakita ang mga blue flies, yung mga uh, bees na naka-roaming around doon. So, sila yung tumulong para e, ma-pollinate yung ating mangga. So, sa isang, uh, isang uh, panicle, may umabot nga kami na walo, ganyan. Pero ang normal lang, eh, one or two, masaya ka na dapat na mayroong bunga eh. Yung nandoon. Imagine nyo yung isang flower, tapos ang male part niya ay nandoon sa, uh, uh, hindi niya gaano ma, nandoon sa bandang dulo, tapos yung flower niya ay nandito sa baba, pero ang inflorescence mo naman ay naka, naka, ang tawag doon, ganyan, droopy. So yung male nandito sa bandang baba, so paano niya mahalos mapollinate yung male, uh, female part? So kung may pollinator ka, mas nakakatulong sila. So kami, lagi kaming naglagay ng pollinator attractant. Gamit ang mga nabubulok na, yung fish entrails trails. Pwedeng hingin lang, humingi lang kami sa palengke. Tapos yun yung sinabit namin. Sa panahong before uh, bloom, mag-bloom yung ating flower. So kami nilagay namin 28 days after flower induction. Pero pwede mo namang ilagay 26 pag naaamoy mo ng ano, yung malapit ng maging mabango, yung bulaklak ng mangga. Para mas mataas yung chance na maraming ma-fertilize na parts na, na, na uh, female flower ng ating mangga. Okay, next slide. So ito naman, nag nagsabit kami ng ano ng uh, yellow sticky trap. Yung ground insect trap. Ito, uh, ang RCPC yung nagdesign nito gumawa sila niyan eh ng uh, using the empty mineral water bottle. Kasi nga, yung ating mango seed fly nag yan ng uh, pupal stage. So, pag nasa pupal stage yan, pupunta siya sa lupa. Babagsak siya sa lupa at doon siya muna manirahan pansamantala. So, pwede din na ginamit nila as a monitoring tool para makita nila kung mag-emerge yung si uh, seed fly from pupal to adult. Pero by chance lang yon kung saan na pwede mong ilagay. Anyway, isa pong monitoring tool yon na pwedeng tignan kung merong matrap na uh, mango si seed fly adult. And then of course, uh, gumamit din tayo nung ano, yung flying insect trap na molasses plus cane vinegar na one is to one part, tapos nilagay lang namin sa uh, yung previous slide kanina para makita nila. So isang mineral water bottle, and then binutasan lang namin siya, nilagay namin yung solution to attract uh, insect pest doon. So hindi lang ito, against sissid fly, meron din mga ibang insekto na pwedeng mahuli. Pero mas nakita namin na ibang insekto ang makukuha niya. Like for example, sa, so sa mga yellow traps, iba namang insekto. And then yung pheromone lure trap, uh, mas nakita namin ang nakuha naman niya doon ay yung ating um, fruit fly, mango fruit fly. Okay. So dako tayo doon sa, from the previous slide please. Yung pong ating paggamit ng organic based pesticide as an option one. kasi dalawa dito na nakita namin na nagkaroon ng significance o yung comparable doon sa ating chemicals yung pong ating dalawang uh, treatment no yung paggamit po ng biological control agents na combination niya ito ay yung ating uh, organic solutions yung ating merong content na yung culture yeast natin and yung distillery slops. So yun yung ginamit natin. Uh, we have purchased this sa isang a farmer from Burgos, Pangasinan na ito yung kanyang produkto. at Ito po yung ginamit natin. Nakailang beses ta natin ginamit ito and consistent na from 2015 ng November, nung nagkaroon tayo ng on-station trial or efficacy trial, and then in-evaluate natin sa loob ng station kung kakayanin pa rin niya. So nakakaproduce naman kami ng quality and malinis, makinis na mangga. So itinuloy namin to verify yung kanyang uh, effectivity. Uh, ito ay product ng Galali Integrated Zero Waste ng Burgos Pangasinan. Uh, pwede siyang ma-search sa Facebook account po nila. And then, uh, kumamit kami ng Boberia Basiana and then the metarissium, yung pong uh, pinuproduce po ng Regional Crop Protection Center. So yung pong uh, ginamit natin na ito na solution, pinacheck po natin ito sa biotech at uh, nakita nito ng mga magagandang micronutrients na nakalagay. Merong matataas ang kanyang uh, calcium, magnesium, copper, iron, yung mga ganun na elements. At yan ay nagkaroon din ng parallel analysis ng ating regional soils laboratory. So ito po yung kanyang uh, guide, yung parang spray window kung kailan namin siya ginamit. From uh, bad emergence, uh, panical initiation, sa umpisa, yung pong ating biological control agent ang ating pong ginamit yung inaccess po natin sa Regional Crop Protection Center yung buberia basiana and then yung metormitarium and then the next uh, panicle initiation yung po yung product na nung ating uh, farmer na inaccess no bakpa and then yan na meron tayong sa full bloom and then yung pong ating fruit set, makikita nyo yung dosage. Anyway, meron lang kaming uh, parang guide na print out. Pwede nyo naman tignan doon. F kaya lang 50 lang yon, No? Yung ating flyers na print out. At nakalagay doon yung dosage niya. And then kung kailan mo siya dapat gamitin. Hanggang ito ay bago magbaging. Sa pangalawang option, ito naman ay isang bakterya, oh, isang Bacillus uh, amyloliquefascians na product po ng ating pong scientist from Philmed. Ito po ay na-access namin sa uh, kay Dr. Alvinja, yung kanilang labo. Uh, product ito na nakita namin na pwede siyang gamitin doon sa ating mangga. So ito po ay tinatawag na Bacillus amylocufaciens. Kung uh, ah, nilagay ko sa presentation yung kanyang picture, pero makita niyo yung pangalan niya, ito ay may makalang magic grow. Magic grow. Nung ginamit po namin ito during the off-season, lahat na halos ng mangga na katabi niya, may halos iskab pero siya ito, makinis. Parang ano lang, talagang uh, yung parang ano, banana na pag mo yung banana, makinis eh, talaga yung bunga niya. So, yun naman siya yung isang effect ng kanyang uh, product, no? But hindi, hindi hindi ito promotion ng ano ano mga products nung kung sino, but yung aming experience na ito yung nung ginamit namin. Ito yung kanyang mga naging magagandang nakitaan ng potential. Hoy 'yon. 'Yan 'yon. 'Yan. Junicious Enterprise yata 'yung pangalan no. Na pwedeng pag-accessan ng product ng atin ano, Magic Grow. Kilala si Dr. Alvinja, I think dito sa filmik. Eh sila po yung ano, head. Yan. Yung ang taga malasig tinatanong niya, saan kayo nag-access nito? Kasi lalo ng off-season, ito yung nagmarka ng mga makinis. Pag binuksan nila yung bag niya, although nakabag din naman yung iba, pero ito talaga yung nakita niya na makinis. Ah, sabi nung bumili, ito, pwedeng gawin mong nasa ibabaw nung, nung crates or nung kaing. Ganun pala, no? Pag nagbibenta dyan, dyan, sa Manila, kailangan kinis yung nasa ibabaw. So, siguro it will command a better or higher price ang uh, pag ang kikinis ng bunga. And then, hindi nila tinatanggal yung, ano, yung bag para makita nila talaga ito ay nabag na uh, mangga. Next slide. Ito naman yung uh, kanyang guide, yung spray guide niya kung kailan mo siya gamitin. Kasi very simple lang. Okay. Yeah. Nandun din yan sa guide. Huh? Next slide. Importante, ito ang isa sa pinaka-importante na dapat hindi kaligtaan. Yung pong ating uh, pagbabaging ng ating mangga. Dito sa baging na ito, yung experience namin, uh, may simple lang na nakitang baging material pero hindi din siya gaano tumatagal. Hindi maganda yung kanyang nagiging result. Kapag umulan, nawawash out siya. Nag-expose pa rin yung ating mangga. So we explored another. Yung pong waxy paper, mas maganda. Kaso nga lang, hindi nagaanong uh, uso yung ating telephone directory. At medyo mahal. Pero good enough, yung ating pong HBCDP ay nagbigay po sa atin ng isang baging material na yung puti. No? Yung puti na merong uh, pangkawit doon sa dulo niya reusable naman. So kami, takatin sila. <laughs> gumamit din kami noong ating we take and uh, we took an advantage doon sa non-woven fabric. Yung face mask natin, 'di ba? Dahil uso ang pandemya noon, nakita namin, pwede kaya ito? Pinagdugtong namin siya in stapler and then binag namin doon sa second season maganda din yung naging ano niya, yung result niya. Hindi siya fly yung pong ating mga nilagyan. So, merong, uh, malikot lang naisip habang wala naman doon sa study, pero tinignan namin baka kaya niya. So, okay din. Kaya lang, mas maganda yung blue kaysa yun sa black. Kasi yung black, ang naging resulta niya, uh, para siyang peras ang kulay. Pale. Ayaw nung bumibili. Mas gusto niya yung binuksan niya yung nasa blue na ano natin, face mask. Pero dinisinfect natin yan ha, kasi although uh, sa amin naman galing sa station or sa family namin para pakita lang na pwede naman siyang utilize. Kung gusto natin, sabi namin sa bar, baka pwede na bang mag gumawa ng non-woven fabric pa rin, na patahi na lang. Kasi yung bumili nun, uh, sa harvesting, medyo ayaw niya dahil masusugatan siya, matusok siya doon sa may stapler na nilagay namin. So pwede rin siyang i-modify. Diba? Yeah. Okay. So pag gumamit ka ng ordinary paper, ganyan yung itsura ng manga. Halos yung kanina na ipinakita ko sa inyo. O, lumalaki na siya pero natamaan pa rin ng korikong. Either yan ay before na nabag, korikong na, pero mas inagahan na nga namin eh. 45 days nagbag na kami. Kaya lang pag earlier ang bagging, ang tendency marami namang nahuhulog na mga bunga kasi hindi pa siya ready talagang kumapit. Sabi niya, kapit lang. Pero, gusto ko nang bumita. Sabi niya. <laughs> next. Oh. Ayan, no? Yung difference nung magandang baging material. Mag-invest ka lang ng 3 pesos ata ang pagkabili ng HBCBP niya noon. Eh. And then, yung ordinary, 1, 2 yung isang sako. 10,000 yon Pero, sira din lang naman. Next. Okay. Pag earlier ang baging, yan nalalaglag. Sayang ang investment. Kaya nag-recommend kami doon na mas bet better yung dati pa rin. Next slide. Okay. Uh, kapag nag-spray ka ng organic biopesticide, ito yung nakita namin na pwedeng uh, makatulong na pathogen or yung fungus doon sa ating isang problema ng magmamangga. Hindi si fly, kundi yung talakitik iba problema din yan? kapag hindi mo na contain yan magic 15 ng tawag namin niyan eh within 15 days at hindi mo na control parami nang parami parami nang parami so pag may nakita kayo na ganitong fungus potential ito na pwedeng uh, paramihin no ng RCPC so makita niyo doon pas uh, doon sa graph sa so, umpisa marami kayong nakitang uh, makikitang mga other pests pero habang tumatagal, mas dumadami ang population ng natural enemies o yung kaibigang kulisap natin. Lalo na kapag hindi ka gumamit ng chemical. Next slide. Okay. So sa isang lugar, iba't ibang klasing spiders naman ang nakita namin. Mga natural enemies pa rin to na pwedeng uh, kakampi nung ating mga mag magmamangga. Next. Okay. So pinatest din namin yung kanyang bunga kung ginamitan namin ng organic uh, based pesticides, ano ba yung mang, yung content ng bunga? Meron bang uh, effect ba na ito ay may konting uh, residue ba pang ganun? So ito ay uh, sa Espalbagyo at yan ay napakababa, negligible. So lang chemical or lason na makukuha. Next. Ito naman yung isang farmer namin na nag-take advantage doon sa ating uh, nalaglag na mangga. Ito ay either nasi-seed fly or ibang insekto na nanira, like seed borer, yung fruit fly. So, ginawang foliar fertilizer. So, napakahalaga na pag may manahuhulog na mangga, kahit pa isa-isa yan, we have to dispose it properly. Huwag hahayaan. Kasi kung hinayaan mo lang, pabalik-balik lang yung cycle babalik pa rin yung insekto. Maninira pa rin. Next. Okay. O oh, harvesting, alam na nila yan. Doon sa proper harvesting. Pero ang dami, nakapagmataas ang presyo ng mangga, siyempre, earlier nilang inahabol sa presyo. Pero ang nagsasacrifice doon, yung kanyang sweetness naman. So ideally, dapat 110 to 120 days after flower induction. So makita niyo yung harvest namin sa second season of production. Uh, yung nabag din naman pero nagkaroon ng scab. Yung isa saka sa I mean yung dalawa na B and C, ito ay naisprehan namin nung isang bakterya, yung Bacillus amelicoefficiens o yung magic grow. Mas makinis talaga. Kung, ganon din yung isa na ginamit namin sa treatment na 3 gamit yung uh, cultured yeast and distillery slops. Next. Okay. So habang kinahandak namin yung study, ito ano lang, side trip na lang to. Kasi nagkaroon kami ng farmer field school. At ito yung isang avenue or uh, approach na pwedeng mas mabilis yung pag-cascade ng technology kasi kasabay natin doon sa techno demo na ginagawa namin or doon sa experimental site namin, yung nag-aaral kami weekly, at least 16 weeks doon sa mga farmers at nakita nila yung kahalagahan nung uh, pagkakaroon din ng isang klase. Agad-agad na address yung issue. Next. Yan. So sila mismo nakita nila yung cicid fly, yung larva, kung paano siya mag-damage. And then hanggang adult. So nilagay lang siya sa bote and then in observe. Next. Okay, nagkaroon din kami ng konting technical briefing and seminar sa aming mga participants. Yung 78 na yon, train din namin sila. Binigyan ng iba pang information hanggang sa processing para naman may mga iba pang matutunan. Hindi lang doon sa mismong field school patungkol sa seed fly management. Yung seedling kasi napaka-importante din eh. Kasi later on kapag hindi naging karbo yung naitanim mo, wala kang aabangan na maganda bunga. Next. Okay. So, conclusion, walang isang single or individual na pamaraan na pwede mong gamitin. Ito ay integrated management pa rin yung approaches natin. Yun yung nakita namin na kailangang buuin mo yung kwento ng bawat cultural management practices para hindi naman nagsasakripisyo yung uh, magandang uh, bunga later on ng ating pagmamangga. Okay. Ang recommendation namin, we have to use uh, yung mga may gusto lang ha, hindi naman pinipilit. Organic based pesticides such as culture DS distillery labs with the two BCAs and the Bacillus amylolecufacients based doon sa spray guide na ipinakita ko. Napakaganda din nabigyan pansin itong using ng quality bagging materials. Hindi yung ordinary para hindi uh, mas nawi-waste yung ating effort and money. Of course, we need to conduct skills training on bagging and technical briefing. Kasi may time kami noon na kapag kasadsadan ng bagging, halos wala kang uh, makuhang tao para magbag ng inyong mangga. So nung lumampas kami doon sa desired days, yun, tinamaan kami ng si Seedfly. So, increase the production of BCA. Kung pwede, kung may mga village type na pwedeng tumulong sa atin, why not? Pero sa RCPC, of course, syempre, ito yung kanilang uh, call din na tulungan tayo sa pagpaparami ng ating mga BCAs tulad ng mga nagamit natin. And conduct more farmer field school on IPM mango production. Nawala na yung season long. Panay sino shortcut na lang lahat. Pero kapag ang farmer ay in-expose mo siya kasama ng researcher o ng facilitator within that 16 weeks mula doon sa pagpapabunga hanggang ito ay may yun po ay napakakandang ma-transfer sa kanila yung knowledge and information. Especially yung technology na na-develop natin. Okay, so ito po yung uh, flyer na print out namin pero 50 lang muna. Yung aming ka. Uh, Nandiyan po yung ang uh, simple na techno guide niya. Okay, so gusto kong pasalamatan ang DIBAR of course for funding this project and the LGUs of uh, Ilocos Sur, Ilocos Norte, uh, La Union and Pangasinan and the other uh, municipalities na, na involved Malasiki, 'yung pong La Union, San Fernando City, Pinili and uh, Santa Cruz. And of course, 'yung akin pong ano kasamahan sa pag-implement ng project mula sa RCPC, sa Research Division of course, sa Field Operations Division and 'yung pong ating dalawang research assistant noon. 'yung isa ay nandito. So marami pong salamat. Of course, yung ating mga po-operators din pala dito, no? Baka nakikinig sila yung mga naka-online. Hindi ko na po isa-isahin, pero alam niyo po kung sino kayo. Maraming maraming salamat po. Okay po, palakpakad po muli natin, Sir Aris Magat from DA Regional Field Office, Ilocos Norte. Thank you very much, Sir. So it's time for our question and answer portion. Meron po bang questions mula po sa ating mga students and other audience po dito sa Teachers Hall? Any questions po? Meron po ba? Taas lang po ng kamay at lapit po tayo sa microphones po natin. Ay, ah, yes sir. Sir Peter. Sir Peter Oliver, happy na birthday sir Peter. po ng birthday today. <laughs> may Pete. Happy uh -oh. birthday, sir. Happy birthday, sir. Oh, parang may gustong mag-blowout naman yan. Wow. <laughs> So magandang hapon. I love this topic because I am also a plant pathologist. So ang tanong lang natin amigo is uh, lo magiging location specific ba if ever we also conducted in some place say Bicol region? And another question is uh, ano ba yung naging effect doon sa uh, solutions ng ating uh, anisoplate at yung basiana? May effect ba ito? Kasi di ba napaka, ano nito, napakalakas? Thank you. Okay. Uh, kung location specific, I would say yes, mas maganda kung, ano, location specific. Uh, but still, we could try doon sa ating area. Uh, I don't know kung sa weather condition, magkakatalo na lang. Pero yung paggamit nito ay since nakitaan namin na maganda naman yung naging result niya. Possible na ito rin ay maging maganda ang result kung saan man yung inyong area. For example, sa Bicol. Oh. And then, yung about doon sa BCA na Metarishum and Boberia Basiana, uh, ang ginawa namin kasi dyan, it parang interval siya eh. Nauna muna yung isa kung ano yung available ka agad na makukuha namin from the RCPC pero hindi namin siya pinaghalo together. So it's a alternate ang paggamit namin sa kanya pero ginamit namin siya earlier stage lalo na doon sa uh, after ng mga 10 to 12 yung uh, bad emergence and then before na ito ay pagkaroon ng mga butil. So far Uh, hindi lang yung sisid ang parang di namin na observe kasi at 32 daphny wala kaming ano eh na na, na observe ito yung uh, kagandahan naman na nakita namin na doon sa 32 or 33 days after flower induction wala kaming na observe na sisid fly pa unlike yung study nila uh, Sergio Tolentino yung development strategies ng uh, against sisid fly na funded din ng DA BAR sa panahong yon nakitaan na nila na may mga damage na lang acid uh, si fly. So, yung sa amin eh, hindi namin siya nakitaan. And then mas less yung nakita namin na ano yung pag para pag paparami nung ating mga talakitik nung nag-spray kami nung dalawang BCA na yon. 'Di ba? Ang ang talakitik lalo ay mas destructive siya sa panahong namumulaklak siya. Pag nangitim na yung bulaklak wala ka nang aasahan na sisid fly. Kasi wala na silang <laughs> wala ng ano eh, aatakehin ng sisid fly eh. So sa umpisa pa lang, kung hindi yung sisid fly muna ang talagang babantayan mo, meron pang ibang mga insekto like mango Okay po, thank you very much. And also, actually, maganda yung question po ni Sir Peter. It could be an additional researchable area po, no? verification oh, uh, ng mga technology po at sa yes po. sa ibang lugar. So may question po tayo online. Mapa-flash po ba sa screen? Sabi po ni Gigi Garcia Ibis. Ang problema po namin sir ay ang mga ngusong kabayo na insekto. Hindi po ba tumalab ang mga gamot na ini spray namin? Hindi po tumalab yung mga gamot na ini spray oh, namin? Yung ngusong kabayo ay yung talakitik I think. Uh, yung mangulif hopper. Baka yun yung term naman nila. So, so yung nabanggit ko kanina, uh, napaka din yung kanyang inog ng buhay para magparami. Lalo na kapag ito ay panahon ng mainit. Kasi ito ay mga ano eh, yung hindi nila kailangan ng mag-mate sa kanila, pero dumarami sila. Kaya natatandaan ko nung nag-lecture sa amin si Dr. Isger, Angelina Isger ng DIMSO, who is also expert ng mango. Sabi niya, magic 15, anak. Sabi niya, within that span, kapag hindi mo siya na-control, yung 15 days na yan, paanak ng paanak ng paanak yan. So, hindi lang talakitik ng mangga yan or specific. Pwede din sa ano sa ibang other leafhoppers, uh, leaf hoppers, ibang crops. So, ito sa mangga, kapag uh, na-control mo siya ng mas maaga, mas mainam. Kapag lumampas ka doon, the more na mas marami sila. At kapag tag-init or mas mainit, mas lalo silang mas mabilis na nagpaparami. Kung kaya, ang nangyayari, nagkakaroon ng pangitim. Dahil yung ihi niya, yun naman yung kinakain or uh, pinagpaparamihan ng sutimol na tinatawag. Oh, correct me if I'm wrong. Pero yun ang natatandaan ko, yung sooty mold, yung black mold na yun. Oh, dahil matamis yung kanyang ihi, yun yung pagkain niya na kung saan mabilis na nangingitim yung bulaklak at nasisira. Okay. So thank you, sir. May isa pa pong question from um, Facebook. So baka na-curious po siya kasi nire-recommend po natin yung bagging ano po, sa ating pong mangga. Ano daw po ba ang mangyayari kung wala pong bagging material? na ina, ilalagay or gagamitin? Kanina, yung ipinakita ko, uh, nagbaging kami, pero gamit namin yung ordinaryong papel, nung umulan, nasira. O, oh, nawas out siya. Tinamaan siya ng si fly. So kung hindi, yun na nagbaging, tinamaan pa rin. Kung magbaging ka ng quality yung material at nabag mo siya nang tama doon sa araw na kanyang kaya pangailangan, mas maganda na maging safe yung ating bunga ng mangga. Ito halos ay, hindi na rin ito bago actually eh. Ang dami nang nagsasabi na ang baging talaga ang isa sa pwedeng uh, pangsangga mo doon. Kasi malilesan na rin yung cost ng ano mo, yung pag spray mo eh. Imbis na umaabot ka hanggang siyam or sampu, o hanggang anim ka na lang. So may reduction na ng cost mo sa i-spray mo. Whether yan ay chemical or non-chemical. So, dun pa lang, panalo ka na. Eh, kung binag mo siya, di ba ang requirement sa, ano, sa merkado kapag makinis, parang maganda ang presyo. Ngayon, kung merong kahit tutuldok na ganyan, hindi man siya nasira sa buo sa loob, pero yung outer covering niya, that would uh, lessen yung, yung yung kanyang presyo, hindi mo siya mabenta ng tama. Ang gusto mo. So sir, yung kasi pagkakatidig ko po sa question ay eh, paano kung wala siya ng material po? So highly recommended po okay. na magbabag po talaga. Oh, yun, ang ano. Pero pag wala, uh, proper monitoring is still the key, no? oh, <laughs> uh, ko na sa mga magmamanga kasi kami, yung weekly naming pagpunta doon, nakikita namin yung presence or occurrence ng mga peste at ng sakit. So, kung wala kang baging material, uh, pwede namang ano eh, mag-improvise kung ano yung meron sa inyong uh, uh, supot. Meron din namang yung mga uh, plastic kasi hindi gaano-ano yun eh. Hindi inpatient, no-no yun. Ang mangyayari yan, spray ka ng spray kung hindi ka magbabag. So, dagdag-gastos po yun. Dagdag-gastos po yun po. Yes, ma'am. Ay, yes, go ahead, ma'am. Sir, kung walang baging material, we can use yung supot ng asukal. Yun ang ginagamit namin sa Palawan. Supot ng asukal? Yung papel. Ah, papel. Yes. Merong supot ng asukal na, di ba, yung para siyang glossy opo so yun ang medyo waxy na okay. need refer niyo and uh, may tanong lang ako sir uh uh halimbawa hindi ka naging successful sa first spraying mo ng uh flower induction can you ana can you do another spraying and um, then what is the concentration na gagamitin natin um, okay. just if ever na pwede thank you Yes po. Yung nabanggit ko kanina kapag yan ay first spraying at hindi siya naging successful, uh, may follow-up tayo na tinatawag follow-up spraying ng pampabulaklak o so yung calcium nitrate natin. So dapat may isubaran mo siya within 3 to 5 days as a follow-up pero reduce yung kanyang paglagay. Kung sa una you have 3% or 6 kilos in 200 liters of water, you reduce into half point five 1.5% na lang ang ilalagay po natin. Hindi rin pwedeng yung mag spray ka pa eh, malayo na yung ag agwat, no? Mas ini mo o pinapalapit mo yung pagdami ng insekto. Kasi nagiging staggered yung kanyang phenological stage. So nagkakaroon ng continuation or continuity nung inog ng buhay ng mga peste. Go ahead, ma'am. Last question na lang, sir. Ah, uh, yung kaibahan ng technology na na-present doon sa aming practice is uh, yung paglagay ng fish ano, scraps. How do you do it, sir? Kasi medyo hindi maliwanag kanina sa slides. Ipa-plastic ba natin? O isasabit lang natin? Na o gumamit iniret? kami, ma'am, ng ano? Yung simple lang na tool? Yung net? Yung puti? T-U-L-L-E. Yun Tapos kinat-kinat lang namin. And then, uh, tinali lang namin. So, isa-isa nilagay doon sa puno ng mangga. Oh. Pero hey. may konting, siyempre, alam nyo yung amoy nang nabubulok. Uh, pero yun naman ang gustong-gusto nila napuntahan. Pero kung wala yun, pwede naman yung ano, yung uh, pa, uh, dead na palaka o snail. Hmm. Yung, yan, yung kohol. O ganyan. Kung ano yung meron kayong pwede, uh, wag yung ano, yung karne, ha? Mahal. <laughs> <laughs> okay po. So, we'll enter entertain two questions sa lang po. Unahin lang po natin si Ma'am po. Okay, good afternoon. Good afternoon, sir. Uh, Aileen Adante from Region 5. Uh, may nabanggit ka, sir, kanina na yung nahuhulog ng mga bunga, bunga, bunga. ay pwede siyang i-process as foliar fertilizer. So yung question ko po ay hindi ba siya maging uh, possible source ng inoculum ng uh, bacteria or microorganisms uh, na mag-cause din ng infection doon sa mango fruits. And uh -huh. then yung another question sir, Napanggit mo highly recommended na ibag yung mango fruits ano sir. So ang tanong ko po uh, compare sa hindi na pinagbag, uh, ilang percent ba yung increase in terms of harvest ng anang uh, mango fruit? Ano po? Um, tapos tanong din namin, ilan ba sir ang nagiging uh, additional cost ng bagging? Thank you po. Balit ang uh, ang tanong. Okay. dami no, no? <laughs> uh, parang hindi na ako uwi. <laughs> uh, yung pong pag nung, ano, noong mga damaged fruit, Uh, yun kasi hindi na namin siya gaano tinignan kung ito ba ay yung ilan ay caused by si seed fly. Oh. Yung iba nakita namin caused by si seed fly. Yung the rest hindi din naman siya attributed sa si seed fly. It could be yung ating uh, mango fruit fly no or yung uh, seed borer na nando doon. Ang ginawa kasi kinuha siya Finerment siya as foliar fertilizer instead na i-didig or ibabaon namin sa lupa. Pero yun, ang gina ginamit po niya yun, hindi po niya kasi in-spray yun sa mga <laughs> In-spray niya sa kanyang mga ornamentals and other crops, the vegetables doon sa kanyang lugar. So nilaglan niya na ng ano, one is to one ratio ng molasses kasi may molasses naman uh, Oo, hindi, niya, hindi naman niya in-spray as foliar doon sa aming ano, manggahan. Yes po. Ano po yung isa? Uh, yung uh, yung ilan po yung matitipid? Uh oo. -oh. Yung matitipid, uh, kung tutuusin, sa upisa, additional cost din yun. No? Pero pagtignan tignan mo yung kanyang, i mo yung sa ma matutubo mo dahil maganda yung produce mo, hindi siya mababagsak or masisira. Uh, kung hindi siya tinamaan ng sea seed fly or ng other pest doon sa loob or ng, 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 ng bakterya doon sa loob niya, mas maganda na yan ay magkukuman sa iyo ng uh, around 20 to 30 pa ng increase doon sa iyong income, no? Oo. Kesa yung hahayaan mo na lang na hindi siya ibabag. Yung sinabi ko nga kanina, may study na kapag hindi mo siya nabag at na si fly yan, 70, at least 70 to 100%. Oh, merong kaming isang ano eh, experience sa isang mango grower namin na uh, hindi siya nagbag. Akala niya okay yung kanyang mangga. So after walang isang linggo, nabagsak lahat yung magandang mangga na dapat ay inaasam niyang i-harvest. So, eh, re record pa man din yan na babalik doon sa ating manggahan. And then, okay. Yung isa okay. po ay nasagot na rin ni Sir Papa. Thank you po. So last question na lang po kay Sir mula po kay Sir Peter po ulit. Ah uh, gusto lang po natin Sir Aris na ma-enlighten kami na audience kung may nag-come up po kayo ng return of investment or the economic analysis itself. So thank you and congratulations. Mm -hmm. Hindi ko na include no yung karang uh, cost and return analysis niya no dito sa aming presentation. Uh, pero kanina, pag-aabang nga ako, kaya sabi ko, anticipate ko na may magtanong ng gano'n. So around 25 to 27 percent yung kanyang, ano, yung kanyang markup as compared doon sa nag-chemical kami. Paggamit nung itong ating organic-based pesticides, yun yung kanyang naging difference. Mas, uh, syempre yung paggamit mo ng mga chemical pesticides at kapag yan ay frequent, Uh, usually ang uh, chemical pesticides uh, it would entail around 60 to 70% percent, eh, doon sa production cost eh so malaki ngayon kung gagamit ka nito uh, hindi naman siya gaan nung karami yung dosage na paglagay mo so and since ito ay mga ano uh, latak hindi ano ba yung distillery waste yung distillery slops yung yung cultured yeast eh, ito naman, ito naman ay uh, nabibili sa ating mga kapwa magsasaka na and, and scientist na, na nag-invento. nga lang pag makita mo yung kanyang packaging, syempre, hindi naman yung highly sophisticated na nasa bote na magaganda kasi kung magaganda yung bote, it could at cost din naman. So yung ang ano lang ang challenge lang doon sa isa nating Uh, product na ginamit yung uh, uh produce ng ating sa Burgos, Pangasinan, ito po ay need pang i-register sa BAPS. Yun yung nagiging challenge natin to access. Di ba sa atin sa government, pag bibili ka kailangan, uh, meron siyang rehistrado siya agad. No? So, um, yun yung di naman yung kanyang tulong na hinihingi sa atin. Lalo na since ginamit natin yung kanyang Uh, inputs. So what if, sabi niya, baka pwede nyo kaming tulungan na mapa-register naman ito since nakita nyo naman siya ng potential, mga ganyan. Okay po. So thank you very much, Sir Aris. Parakpaka naman po natin si Sir Aris. Maraming salamat. Sir, may actually may mga additional questions po online. Uh, I-refer namin yung mga question po sa inyo para po mabigyan din natin ng answers po yung mga nagtanong po. Sa ating okay. uh, Facebook page po. Thank you very much po. We'll now proceed with the awarding of Certificate of Appreciation. So uh, allow me to read the citation po. Bureau of Agricultural Research awards this Certificate of Appreciation to Aris V. Magat for sharing his invaluable knowledge and skills in his topic titled Integrated Pest Management Against Mango Seeds fly Given the 16th day of August 2023 during the National Agriculture and Fisheries Technology Exhibition with the theme Shaping Agri Fisheries Technologies for a Better Future, held at Teachers Hall, CLSU, Science City of Munoz, Nueva Ecija. signed by our director, Dr. Janelle B. Soriano. To be awarded by the Assistant Head of the Knowledge Management and Information Systems Division, Ms. Evelyn Juanilio. <music>